Kasko, wanti sa pagmeke kung minum na taka kasparat. Ayo penetak bre. Asok. Kaping kailangan ng taon. Kaping ang pamasunod mo, yada. Kacinan mo sa sinautas kin. Asok kin. Ngay, pangay. Suwa utan nga Pilipino. Utan kasanti. Ngay suwa utan nga Pilipino. Apa nga yato kasan mo? Kailangan ng taon. Pame. Ngayon is pururita. Tet suwa yatan. Lameta pa tama ngayon. Apa, ansaw gis mga quality ay me. Ngayon. Ngayon huwag ba tama ngayon. Si, ankin kanan naman. Buhay, ankin pekma. Aswa puru. Aswa puru ngayon. Tapayi mga isagkis. Gano'n, ngayon alam lang mo mga ikaan Pilipino. Kailangan ng komasyon eh. Pahi mga kasalaway remasi. Hey! Maman sa kayak lang ay ansokis mo. Ansokis mo ngayon, ayan. Pautaan, huya pensihi. Nga kwalitiyara mamin, mga naman salit. Sa kamagang re. Pamgila, kosanti o me. Pamkay tayo pa'y tangat, pawil rin. Nasuwa puru. Apa puru takin kawala wasa. Pakara tangay puru kita. Pangaya sa kosanti. Pakara tangay puru kita. Si ankin mehlel. Wait. Iran utan lo kayang rearamat. Apa iran ankin mehlel takalo kayang rearamat. Nasuwa puru. Kailangan ng kumasyon. Pai mengenai kesalit. Kailangan ng kupur, kailangan ng sonpo ame. Dahil matagal kasaleta kupur re. Ngayon ba, yayro masih. Kung nandiyadak towehla ke, ano kulap tao sama. Pama, ngayon ba me, sangin pa kaunan way mapan. Kasaleta me kos ngayon pa nga pakita pan. Walian tisay. Ngayon ka may lalapagsasayo nagmaankin kaping apa. Ngayon pa. Amain so sa kupuran ya Pwihn makaptulungot to. Kaya pagkita sa murid chairman. Kasasi papa. Makalwak sasi. Buwan paron Moses. Hanggang kaira laking basa ng kawit kapin ng asong papa. Kami, towehla. Kaya ko, chairman. Makaptulungay. Paano, buwan paron. Kalwakis. Majumawan paron. Makan kuburai mana jagonya pun mak, anak kemudian menyusun, ini dia kapisa orang mau kalau kesebut tambah kesebut, sancar mau, dia kawit mau, amunnya kata dolang ini, ya wow. Kaping wow ang successful. Kung ginasabi, kinilaglap sa acting senior, acting senior, kaway sa si kalawak sa si sang ayaw dito na. Kailangan ka mo. Ang iyong kurma, dekakway ka. Nasak, siya kaping soror, kakapin. Nasak, kakalawakis. Ngayon, pagpasentis, masih ada antigen, kapoyata tama si cek kapoyata sa dulu kan nasib kabe. Naisak, ya kaping choror sa German. Nasib cek nana si bilik sas sang ayo wali to. Kailangan memoco, kailangan punin wow. Well, kailangan kailangan ng parang pinasat kapweta ako. Ang sa program pinasat isang ano dito. One parang Samatail Koht. Kailangan ka makat parang dito kakat ko. Samatail na sa kakakailan nilang code yung maguyaw na sa dito. Ngayon, kau mau kailangan sansak Sangaya ba ngaitiar baklan kos pilih stop. Charge kan angkin ang chomo ang perbaran
salit ka na. Suwa makarpan eh. Kasaleta, kubran ko. Kau no makacinta lang. Ilang sa limpo. Sasi ka way di ano pa. May proud din ako sa Samatail Koht. Hindi ang lapalang limpo. Magsasi naman ng mga elo. Magsasi ka chua pa naman. Sasi meto lang. Sasi ka chua pa meto. Kailangan ka ano kasang sa ano. Ako asasi minimit ba niya yung makayo kaso. Paskipan na titaw ko kapayata. Na September 2019. Siyong paras pa ito. Kubran ko sa isang salansa. Kubran ay Abang Pwihn. Kumiyan ulit sa siya ayaw. May ganyan po niya mo ito. Pangawitan na uluwan niya. Ma, pool. Apa, ay, nagmataw. Leping pool. Uya wan koron man, dagay wan to lang mo wan koron. Ay na nakakasip na isa. Bagay kubran ay mga magang ay bukan kauna way. Ay ma, ay gan. So ngay ay gan na kita ito. Yan. Mga magang ay. Ay kaping din ba. Sa sikaw ka kwenta. Sa sona mga Kawat man sa sikaw sa til. Sang kautak kayo leto kautak kapaw. Inin mesan mo kasi mesan. Kailangan kosan ka kasi pala mas anso mas laman mas kapwa mas limpak somparos ano makaspa. Kawan Pwihn kau kubran ay kau no way kau kubran ay gadi makul kama sa chosan pwehki ano mau chairman komisar kubran ay abang apa na sa siyak engineer ke moita re babang Pwihn ka eno per we acting engineer taka we muchay takmaga ani na ina ihason ka kama sa sal memasok mga kubrakis wayo Josa ini mant nanan si wona rakak te kibane merobis men wiya me sino ma se wiya ki macam chan ya kampung mangasan taka igis mayo ba tamay mo lang sa ko pa tayang one money gisma kirbane saji program toro kala riep ki wali sakyo se isisak mau ke josa pulabul rewal kibana kala wali buki dimesha biata monio total monio kala kit buki sini sakyo se isisak masih kurang kisah, hebat. Sepina saya juga sama tetangga me, mas. Coba cik sepin, kalau bakal lamburin, main lah sama macam tu ada. Ada, luka sasi, babang Pwihn, kecuali ni mama so, kiara sasi, aktif senior, kemudian kultimas tak kaki lang, komplek. Babang Pwihn, chairman, kilari na sasi acting. Como eu William Charles, que é Era kilari isman na pressure kita semua. Wang ini ulang di korupsi ada kemakamu. Kenan masih makan yang main itu masih kuat masih kan satu keping pala. Sama kawan main kan buat sasiun itu keselai tanya sasi kau. Sudah sih nanti. Yung nalagpahin kasaleta. Yung pakantaw na sanguhayo at hindiran. Mga sipuling ay sek. Wane kasaleta lap. Ay nanansi. Tawan sa kaya nansi yan. Pakasaleta ay nahiyata. Harapat ako ito. Hindi mo na po patako. Makangay ka po na. Kung may patako. Ay nilisiwin. Kasasaleta ko.
Sa si Chaplin. Inaninnan si nanay at top. Ay isang naman kumasi ang kiyang o lapalala ko. The last chance ko ma. Yeah. Tingnan ka tulo. Na kupul. Narema man naman sansan. Sas ka taw-taw na mo. Mga kumasyon. Kaya meron daw natin. Kaping quick. Kaping nakawa ba ako natin sa sikos. Kaping din. Meron po yun. Kasansanay pa kano. Meron may isa kaping din ang mga kasama ito kisrano. Songto ay may siya kapuinit sila. Jangan main pwehki pa mga isa po na ikiyaso kung mamilang kawin. Kailangan. Kailangan nun ipin sansan. Ya kumasi, naman pili. Kaya, hindi ka malalabak sa sinunig na hangin kaping. Kakasak kaping kalangan ng isang sasko sa amasak sa waya, sansal. Kasak sa waya lulu kilpa. Tao na sa waya mga iwan. Tama nila na naman mo yun. Waya-wayakin. Pagmain kasaleta sa mo na mga wiyarano. Na kasaleta sa mga makit mamo na kapareta na ang mo sa unman. Ay kami lalapaw di kis tarik sa unman mo talang. Ay kapiliya mga sa service ko na wasabi kuligula. Ang mehlel sa count of course. Kaya pangarap karamot. Karankin na sansa. Kasi naman kuligula na sabi ko na Kaya katawila rin pantaron sa si Papawan taron mo si San Carlos Oncos sa bawi rin mga si Mehlel namoy lang sa Bangay sa wami na itong mga siya na kabanaan. Mama ka na. Wanay peran ngay sa mga tama ngayon pa. Kaya so ka na isang mga waspid si mga ngayon ka. Mga ikiya. Ay minanaway. Ngayon alo de longko nga sa mga waspid. Eh, tapi lang anong mga feita. Ay ganang tayo siri. May upisawan na masalong ala. May ayala at so may uya. Ang pupunta ako, manas siya may lakas. Tapa, talangan ng pumasa, umasik kapagap, nakapura itong ngayon. Nangayon transfer rin. Nakamasik kapagap din nga eh, pangakakan uwi-uwi ang pupayo, makamasik ka rin. Ngoso, may mutis ang uwi-uwi aya. Kailangan ng pumasik ang uri sa wasma. Kaping utang dari sansun. Sansal taman kasaleta sa kinamit kasampan. Para sa kaya na mamatay na babawi rin mga puno na kapilang kasulog. Para sa kaping sa experience tao no magkalaran yun. Para sa kampuan suwagi. Sa kampuan. Kung ay kiyari asasinan pa rin. Nagkakalanan ko yung mga pinungan kita. Sa mga ansot paras magmahasya namin sa was. Kapayas ko pa yan. Please, mamahasya ko ito. Mga nagkakisonet, mawantaran ko sa patapos.
Kamasi nono yung masi lang ng pwedeng na nasa ko ang hektar. Please mo yan ang mali. Dito ay wag mas surfen. Ang so para sa mga nananamas. Naliyak kayo paluwi mo. Tapos sa mitan, stand pa. Mada sima kinapay kapis. Pagpay naman kalapay lama. Kamela lang takakal. Bawal tayo sa sobatagin kasalita mo po kanawa. Kaya ba kapanpuro mo kaya sa siyot pa niya. Kung masagawa may sa sobatag lista sa kasalita. Kapanpuro mo kakagamit ka mo. Kaba, yung makarap ka namin kasalita. Kasi iyasan kalingalangan ng pamasya sa ayusan. Sila sa kumano kapintawa, kaya na naway pa ya mali. O masas kan 20 degrees, kailangan ng pamasyon sa ayusan. Namay tangga, sasuwan pa rin yung Carla Somparos. Pwihn ka towehla te. Ahpw takbran na kasi chairman. Pamotso. Iso siran. Ngayon dia ay kainura patitigation. Coal pass ngayon na si Karosen coal kita. Ireyu. And we are dedication on Reira. Yaten dasi bimet kintaran. Murin naika towehla tawni ay kasayrongin mo. Hoy paspa 9 count and so cars. 9 count and so magsasinaw kita sa sermat, iminabagdadano de peteda, ado peteda. Why manginan pakita rin mga sitame, na masasibin kasaleta. In mehlel, pagkon pene, wiya anapen solang mau. Pamakasuan naman pagkon pene, it's your mauring solang rita. Karada mga yankin pukanan momotso, ngato. Waso miniminay is what a solo. And ato na momocho ba second kakanan kaping akos. Kapa karos ananen pokopokon penne ba magsasisuwa pokopokon penne. Magsasisuwa metesing ekis sigisig man bisa masasisuwa ko tayo. Pautan ang show karos rasi pokopokon penne. Ang show karos. Kapa uya inawen si lagapali kuman wate kinun kaulan si ansho karos na puli kokonen cherawi kapaka paul peta magsasan kan belikit tipene tame kauno kastitina malili sa atin magsaswa share na magsasan anikin kapangay kasi penel kasi mo ko kasi ansho karos kasi matching now dia sa tuan kasi matching ay puka kapag nga kauno kin no ansho mau kapay
Tangis-ngis naliloya peren. Pangan kasalat bangay sa ulang. Amang iya kaya kala-kala po kipanuwiso. Ngayon tayo po hindi supin makororo at kalasi. Ikadaya. Papa, ano pa yung sasir? Kailangan ng mga na-agreement na kalingila mo mo sa urano. Ngayon sa huyay kaping William Timomotso, kailangan ng mga wiyo sang kapang Pwihn chairman dedikiway kamasi Dimman Karos. Pilipin kapanono Karos. Kamaso kamasi seed basmet one and also. At sangin ng mga Penel Aia, Paskul Mau, Hammer Mau, kaya ginawa. Ano ito? Dati ko po naging kaon. Kaman, maaawin ba sa hiyo na kuya sa rinsa? Minek sa asin, minumino sa kapinta. Mamasasi, sasi baba, minman husi sila na September sama na. Sa asin, minumino sa kapinta. Pasangin na sa husi-husi. Kaya nagkisagriap sa patorisa. Menen mete wa tam kareta irairo ya vitorisa. Magla me yume. Man bisa masasi mas. Kasi mak nge kangalayo. Tenasyon bunga kung sa puto kangalayo. Makara dera ba pelo me namen. Ansa us mga kangalame ko ngem so mera de yermen ngem mitel. Kapo sa kaya kilangay, siyang itiyang wiyakiti. Pwihn mehlel, sa si Pwihn si, kamasi men kaling, tisman men, mga pwehki, kumain na kayo. Tali marulin tong pwehki me, lingwoy. Kapag kamasi men kaling ito, captain, kumagala captain. Retire, siapa, kiswat sa likin nakalin, si men kanganangkin, insya na mo. Pagkara tayo po, sige tayo ang sabi. Right. Kasi nga po tayo rasyo. Pantay na. Tama saan sa rano. Kung sarang kasalata ko yung sasi pa, magsasyan ang gala, sasyan ang gala, kaping, sampa, kanalang guys. Pagkara nga siya, William Timomotso teka, masipuka, sipuka, kalimita maran kaun, wato kapay koros, bagi asa, kaun, kaya pwede sa, pwede. Jadi lah, ira-irinan siya magsasin kasaleta sa si kaping. Paham niya? Ang masin, wawi machalida. Kaunon ka, amoreti kapay limuhan kinukuha. Sa atin kapilarano. Pamdek sa seliti. Dapat nalang at wansek. Dapat anjek sel. Magsasyan na nagsasyan. Iuki pa na tama mineran. Tama saan-saan. Sa atin pinagkapangakin sa sport. Mo ito sungan kapay burin sa. Kasi masalin konpe. Why? Nilap sungan masalin bumisaswe. Kasi bayar sa atin ka ng masalin. Sa atin. Ang tangay kasalatan na sa atin ka. Sralo, kumain ko. Tingin kita kayo bululun. Mas! So, thank you. Gilampo kanina kayo. Pina. Tala na rin o. Matali ka ugis bitbitangin ni men. Nakapas. Tawtila na alikis na tala na rin o. Diba? Apeta. Sirukaros. Wapan na nagripo. Naiwig. Stati. Amek. Kumakain niya papalangin me. Community o kain. Facebook, Wi-Fi, kan internet. When kailangan ng kose, martiyan sa man. Basasin sama-sama. Kasome, basas ka nung yun. Kine, sasin kaspal, buyan sasin kaspal, kailangan. Nangiswe ka, in makas. Kung leme, meditate, ropiti, kapag repos, kasalengay kapi. Na, ron koros na tasin. Waiman kasalada magsasya, sasibuya, son kalimang in Christ. Sasibuya, son koros me, kasi kamerele pa,
en kalapela sa puso. Amain po masuwa puson. Rasuan na rito. Magsasi kamera na ba yung minakaroon? Magsasi puson pa. Pertais, wasagis mo so, meter, so, seng, so, laloy, so, makaroon. Puput, sauchu. Kasi ko so, tingkiga na na indiranin. Merain po chuput. So, lapong. Ay, ran, so, karoon. Kasi masuwa naman na alawasak. Ne, nagkilala ka. Kasi si gawin. Was fishing. Apayo ko sa kaon na bangsa. Sasya na, lip. Ay, teri, magandang dito rin tayo. May ulian ni Momocho. Kumagriya sasi, Sherman inside. May sasi kaon and way, Yemen, not food. Tama ko mga isagin Momocho rano. Ayun sa kuya patapa. Pa, Momocho, to. Teka ganun kit, kit. Ako mga Penel, limen. Wipaw, kitsam, karening riba. Magulo. Kasi ito. Kaya ito ay mamuha. Nangayaw ang kaping yun. Kaya ganyan race niya. Banga ganyan tituwa sa akin sa meter, kita pa ako proman. May kamera na ba yung na short force sa nilang nang sa pila sa program sang ayo kesam dito sa wasi. Apa meron na uyawi ang uyami sa si chicken talent. Sa si naman pa ko ng sa Korean next year. Why not? Sa yung pagripa pa ang wala sa pro. Amasyo de sagay strike so ayun sa pala. Pa big masang may. Kailangan ng kamasyon. In Korea, chairman, kailangan ng committee sa kasi subat. Kailan sa section ko rin nila. Relasyon paros. Kaya sa relasyon sa muli. Mga baya, pahinay mo ya. Kansag lang ka na sa silban eh. Magkulang kaon ang kulit-kulit sa asyon. Kailangan kumasyon ito sa usin mga kumasyon.